drawer in your kitchen. You gave me the room with a view of the yard. Whatever the hurt, you knew right where to kiss it. You gave me the best of your heart. And you carried my rocks in your pocket. Flowers and feathers and butterfly wings. You had an answer for all of my questions. You showed me wonderful things. I know that it hasn't been. Hello po, good evening. Pick up it. Ano to? May package pa dito na nagulat para Ang makro, kinang lang pwede. Hindi naman kailangan. Ha? Kailangan ng presence mo dun. Sige kayo. Sige po. Sige na. Kanina itong pambayaan natin. Teka. Adi? Apa. Jesus. Sige. Kanan. Ayan po. Happy Mother's Day! Wala na ihat na pag-aira. Happy Mother's Day, Ma! Ay, talaga ikaw artista na na. Tawag ko nga! Happy Mother's Day! Dito mo, kaya na nga sila. Muray pagod makaliwan buhok ko ba? Napagdururi niyo eh. Kita siya. Pero madilim. Kailangan ko na. Ma, Happy Mother's Day. Punta na lang siya. Paano man, maram ka kung tikang kang kanain eh. Ha? Direk ko maharam. Kaya balit, direk maharam. Ay, naman yung gusto niya kanina. Sige balat. Sige pakiana. Ano niya ko? Ano niya ka? Sige lang pakiana ma. May package. May inabot nga da. Ulit matikang ini ka surprise kan Ma'am Jenny Lynn. Ang kanay? May anak di ba? Matililin. Hi maniya yan na. Ato Hong Kong. Siyempre waray mga limuti ate Lynn na imo. Iyagin papaabutin nga regalo para haimo. Siyempre maadili mo flower. Pagpaduduroy. Ginili pagulinin ka na. Gusto na rin makita ka. Okay. Madi rin pa ito siya ginahatan yung papaabot ni Kagulag gininin baga. Aurora yun. Adi gihapan message ni Ate Lelen para haimo. Babasahon ko ma. Happy Mother's Day, Mama Ruby. Thank you for all the love you have shown to us over the years. It means so much that you have always been there for us. You are a wonderful mother and we can thank you enough for everything you've done to us. We love you so much, Mama Ruby. Love, Jeneline. Nagpuruan na ka mga tulo. Iyala ito. Wala ko ito kinalaman, ma. Ano mo message, ma? Ano mo masisiring? Papasalamat ako ay nga nanongdom gap mamay daya. Nanay nga bisan lamay ada pandemic ha Hong Kong. Ang mula dito na. Wala. Ayan, ano mo paspegyakan kan, mama? Dali, ito na. Dali. Dali na. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, ma. Ikaw ko yung singad to siring. Happy Mother's Day, ma. Balik ito, mama. Hoy, mama mo ito. Hindi na ako, mama. Mama ka rin. Mama lagyapitan, Mama Ruby. Oh, bye.
Ma, may daghihap kami regalo. From Sky Surprise on Okay, World's Best Mom Award. This certificate is given to Maria Ruby A. Villarin for being the best mother anyone could ask for. You are an inspiration to the entire family. From the very beginning, you have always been there, sharing your love and showing what it means to be an amazing mom. We hope your day is filled with overflowing happiness. Given this 9th of May 2021 from Sky Surprise on Wheels. Karawat ka ito, ma. Mabugat ito, Chor. Oo, hindi ko diri na makada. Yeah, happy Mother's Day, ma. May dagyap na mga diki. Siyempre, Ito, Jen. Kaya no, madiri may ito kakarauton. Yeah, happy Mother's Day. Surprise. Surprise ka, ma. Surprise ko, di naman Surprise nga ka? kuan. Pagsugaran niyo ako. Tok, gadanay mo. Tinuon pala. Ito na, natok na. Ito na. Yay, happy Mother's Day, ma. Sige, yan na, magpipicture kita. Picture. Joke lang. Hindi mo ganito. Joke lang. Meron balat. Ano ni mo, Ki? Mga balon. Opo, ni balon. Sige, sige, katina na yung balon. O, pagdaan yan, ha? Ngayon, ngayon lang. Oh, may dali ko. Cinta. Thank you po. Happy Mother's Day. Po. Kita li. Ah! Ha, kapte.